yung gagawin ng lahat at makakaya para maibigay yung sarili ng malaya at buong buo sa Diyos. Yung oras, panahon, at buong pagkatao para sa Kanyang minamahal na walang iba kundi ang Diyos. The COVID-19 pandemic has impacted our life, particularly our human connections. In order to control and lessen the transmission of this virus, we implemented certain rules and guidelines such as being in lockdown, social and physical distancing, being quarantined for a week or two, closing of borders and countries, halting of social gatherings and important events, and restricting our movements and travels. It limits or restricts our human interactions. Lalo na sa mga taong malayo sa kanilang pamilya at mahal sa buhay, it deprived them to see and be with their loved ones and family. Aminin natin, nagdulot ito ng pangungulila at kalungkutan. Pero sa kabila nito, likas tayong mga tao na maparaan at hindi nawawalan ng pag-asa. Gumagawa tayo ng mga pamamaraan lalo pat para ito sa ikapapanatili ng ating koneksyon sa ating minamahal or mga mahal sa buhay. We use all the necessary things or resources that we have to maintain or keep our connection going. We have these modern technologies or interactive technologies such as Facebook, WhatsApp, Messenger, etc. We know it will not replace or supersede our human or physical contact, pero pinagtatiyagaan na muna natin ngayon. And using these interactive technologies, we even look for a particular site or location, best time, and even we connect to the strongest network connection or fastest internet service provider para sa malakas na signal or reception. So gagawin natin yung ating lahat ng ating makakaya para maka-reach out tayo, maibigay natin yung ating sarili at panahon sa simpleng pamamaraan na meron tayo. Nang sa gayon, mapanatili natin yung ating pakikipag-ugnayan sa ating mga kaibigan at lalong-lalo na sa ating mga mahal sa buhay. Ganito rin ang pagdarasal para kay Juan de la Cruz, yung gagawin ng lahat at makakaya para maibigay yung sarili ng malaya at buong buo sa Diyos. Yung oras, panahon, at buong pagkatao para sa Kanyang minamahal na walang iba kundi ang Diyos. For those who knew John only on his writing, he is usually associated or identified as a rigid, harsh, and a rigorous saint. He is a saint whose probably the motto is to suffer and be despised for the Lord, and known as the lover of the cross. But all this rigidity, self-denial, and love for the cross can only be understood in the context of His great love for God. Sa konteksto ng tunay na nagmamahal, sa konteksto ng umiibig. Siya yung taong nasumpungan ang pagmamahal ng Diyos at patuloy na naging bukas sa pagmamahal na ito. At dahil sa pagmamahal, grasya, at patuloy na pagbibigay ng Diyos, pag-ibig ng Diyos, nagkaroon siya ng tapang at buong pagtitiwala na magbigay din ng buong buo sa Diyos. For John, love is costly
Love is self-emptying process. For John of the Cross, love does not consist in feeling great things, but in having great detachment and in suffering for the beloved. Para sa Kanya, tayo ay tunay at malayang nagmamahal kung handa tayong magsakripisyo at isantabi yung pansariling kagustuhan at kaligayahan para sa ating minamahal. Tayo ay tunay at malayang nagmamahal kung tayo ay gumagawa ng mga pamamaraan para ma-maintain at mapalalim pa yung ating pag-ibig sa ating minamahal. Isang paraan para mapalalim natin yung pagmamahal natin sa Diyos ay ang pagdarasal or prayer. Prayer is like our strongest network connection with God because it helps us to nurture this friendship, this love with God. It is our human effort that helps us to maintain and nurture this love with the Lord. Ang pagdarasal ay paglalaan ng panahon, oras, pagsasakripisyo upang matutunan nating makapagbigay ng totoo, malaya ang ating sarili ng may pag-ibig sa Diyos. When we connect ourselves with God in prayer, we enter into silence and solitude. And when we say solitude, this is not just being alone with ourselves, but placing ourselves alone in the presence of God. It is learning to entrust ourselves to God alone. For John, the person who truly loves God is content with nothing less than God. Wala nang iba. Wala nang iba kundi Diyos lamang. And when we say silence, it is not just the absence of sounds or noise, but it is a way of learning to dispose ourselves to surrender to God. Ito yung mga pagkakataon na pinatatahimik natin yung ating pride, yung ating ego, yung ating mga pansariling kagustuhan at hinahayaan natin na ang totoong Diyos ang maging Diyos at hindi ang ating mga sarili. Kapag tayo'y nananahimik at napapag-isa para sa Diyos, we acknowledge that God is truly present and we connect to the very truth of who we are and the very truth of God. Una, ang katotohanan na tayo ay may kapasidad na masumpungan ng Diyos, may kapasidad na magmahal sa Diyos, at makapagbibigay ng totoo at buong sarili sa Kanya sa tulong ng Kanyang biyaya. Pangalawa, katotohanan na mayroon tayong kahinaan na humahadlang upang hindi tayo nakapagbibigay ng malaya at buong buo sa Diyos. At ikatlo, katotohanan na sa kabila ng ating kahinaan at limitasyon, patuloy pa rin tayong minamahal ng Diyos. Patuloy pa rin siyang nagbibigay ng sarili. Nang sa gayon ay magkaroon tayo ng tapang at buong pagtitiwala na makapagbigay din ng buong buo sa Kanya. Hindi madali at maraming balakid ang tahaking ito, pero sabi ni Juan de la Cruz, in the first place, it should be known that if anyone is seeking God, the beloved is seeking the person much more. God never stops believing and will never let go of us no matter how hard and stubborn our human heart. John of the Cross did not give specific ways or technique on how to pray. Rather, he guided us to the very heart of what prayer is all about. And it is a persevering way of being open. It is a persevering way of giving of oneself to God who loved us first and initiated this total giving of oneself. It is a persevering way of surrender and trust to God.